guys, dito kami sa sa kitchen para mag-prep sa pagkain. Punta tayo sa kasama natin. Dito unahin natin dito. Prep. Talagang Pilipina, yeah. Ang pinaka maganda na dalaga. Hi naman dyan. Hi! Oh, yun o. Single. Tapos, single pa na siya. Single, ready to play. Sa likod. Dito banda. Pinakagwapo ng chef. Good morning. Ayuhan niya. Ngaunat na. Oo, guys, nagluluto po siya. Para sa pagkain. Dire nga side, dire nga side. Dire oo ba na isa. Hi. Morning. Ang pinaka maganda na dalaga. A few moments later. Ginaway lang. Awayan man ako. Wow! Kahit a minute man lang na ano. May sili ka. Pinakusgan sa engineering ko. Dito, rescue. May robot. A few moments later. Hey guys, ito pala si Sir Junaro. Pinakusgan from engineering department. Na, matagal pa yan? Fingers pa, sir. Oh no! Oh, no, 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 Bulat ka, no. Ika, seryoso boys. Oh no! Marunong ako. So, ayan po guys. Gagawa po ako ngayon ng bolognese sauce. So, ayun po guys. Tuturuan ko po kayo kung paano gagawa ng bolognese sauce. So, una, painitin niya lang yung pan. Tapos, ilagay yung giniling. Tapos, lagyan ng asin at paminta. So, lulutuin nyo siya bali sa sarili niyang katas. Tapos, as you see it, na parang mabra-brown na siya ng konti, just remove it and set aside. Step 2. So, in another pan, painitin, lagyan ng oil, kahit anong oil na gusto nyo. Tapos, igisa yung onion, garlic, celery,
and carrots. Tapos saute mo na siya ng saute. Tapos after nun, ilagay mo yung niluto mong giniling. Lagay mo na lang doon. Tapos lagyan ng konting stocks. Timplahan ng oregano, bay leaves, thyme, kung anong merong seasoning ka. So step 3, so ilagay na yung tomato sauce, tapos i-reduce mo na lang siya ng i-reduce, low heat, tapos timplahan na lang siya.